Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Vicky, anak ng isang masugid ninyong tambalanista, kaya naging tambalanista din. Hindi ko makakalimutan nung pumunta kayo sa isang supermarket dito sa amin sa Bulacan dahil endorser kayo ng Magic Sarap. Yung nanay kong mahiyain, biglang nagsisisigaw sa saya dahil nakita kayo. Nagkunwari tuloy ako, hindi ko siya kilala. Pero hindi tungkol sa nanay ko ang sulat ko. Kwento ito ng pag-ibig na dati-rati, pinapangarap ko lang. Sana ay maging episode sa podcast ninyo. Late bloomer kaya siguro hindi ako ligawin. Para puna ng kakulangan ng love life nung high school, ini-imagine ko na lang yung future boyfriend ko at yung mga sweet moments namin together. Maputi at matangos ang ilong niya, sweet at mabait, pero dahil parang imposible namang magkatotoo, tinigilan ko na ang pananaginip ng gising. 25 years old na ako nang matuto akong mag-ayos. Nagka-boyfriend naman ako pero hindi kami nagtagal. When I turned 25, nagsimula na ako magpanik. Sinabayan pa ng COVID. Lalo na akong nawala ng pag-asang magkakajowa pa. Pagkatapos kong iyakan, sinurrender ko kay Lord ang love life ko. Sabi ko sa kanya, bahala na siya. Ang bilis umaksyon ni Lord. December that year, nag-group message ako ng Merry Christmas. Isa sa mga sumagot ay itago natin sa pangalang Randy. Isa siyang Briton na nakilala ko sa Japan in 2018. Pinakiusapan namin siya ng pinsan ko na kunan kami ng picture. Sabi niya 2 linggo na daw siya sa Japan at wala siya masyadong nakakausap na marunong mag-Ingles. Baka daw pwede siyang sumama sa amin. Pumayag naman kami. Kasama namin siya sa Universal Studios. Wala naman mali siya kasi parehas naman kaming in a relationship. Pero nung nakapila kami sa isang ride, tinanong ko siya kung pwede ko bang titigan yung mga mata niya. Hindi ko kasi malaman kung blue o green. Pumayag naman siya at yumuko pa para magpantay ang mga mata namin. Habang nakatitig ako sa mga mata niya, hindi ko maiwasang maisip kung ano kaya ang magiging itsura ng mga anak namin kung magkatuluyan kami. Inalis ko naman agad sa isip ko dahil again, pareho kaming nasa relasyon. Masaya na ako na friends kami sa Instagram. Anyway, simula nung sumagot si Randy sa group message ko, araw-araw na kaming magka-chat at magka-video call. Ramdam ko agad na siya na ang sagot ni Lord sa dasal ko. Pagkatapos ng lockdown, inimbitahan niya ako sa UK. Siya lahat nagbayad ng gastos ko sa trip. Na malagi ako doon ng 5 buwan. Buti na lang kasi mas nakilala ko siya. Hindi lang gwapo, mapagmahal, sweet, mabait, honest at passionate pa. Hindi naman siya mayaman pero may sariling bahay at may maayos na trabaho. Ipinakilala niya ako sa pamilya at mga kaibigan niya. At supportive naman sila sa relasyon namin. Sa ngayon, kasal na kami at nakatira dito sa UK. Malapit na akong manganak sa unang baby namin. Yung pinapangarap at pinagdarasal ko lang dati, nagkatotoo na.
Kaya sa mga nangangarap pa din dyan na magkaroon ng bonggang jowa, push lang. Hindi mo mamamalayan isang araw when you least expect it, darating din ang itinakda para sa'yo. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Vicky. Di ikaw na magkakaroon ng anak na na pwede maging artista dito sa Pilipinas. Di ba? Alam mo naman ang Pilipina kapag ka nalahian. Nako. Talaga namang pang-artista ang level ng Junakis. Ganyan talaga alam nyo yung buhay talaga. Sobrang ang daming unexpected twists and turns. Na kung ups and downs. Correct, curves. Yan. Octagons, nonagons, and decagons. Paikot-ikot, hindi po siya straight line. Sa madaling salita. Yung akala po natin, straight line to success, hindi po. Ang dami pong pasikot-sikot niyan. Akala natin, straight line lang ang buhay, hindi po. Ang daming up, down, left, right, BABA, select, start. Uy, nakakaalam. May ganyan pa ba? Yung nakakaalam, alam na this. Kaedaran pa more. Up, down, left, right. BABA, select, start. Yan. Family computer. Family computer. Yan. Family computer. So anyways, may ganyan kung titingnan natin yung life natin na ganun lang talaga, sadyang maraming twists and turns, feeling ko medyo makakalma lang tayo. Kasi kunyari, dumaan tayo sa mga pa-spiral ngayon, alam naman natin na hindi naman forever pa-spiral Dadating din ng mga diretsyon daan o kaya aangat tayo, ganyan. So mas magiging kahit papano kalma lang na kung ano man itong pinagdadaanan natin, malalagpasan din talaga natin. Dadaanan natin. We go through it, 'di ba? So dadaanan, napapasadahan, 'di ba? Minsan magtatagal, minsan hindi. Ganun. So, itong eksena nitong nag-message sa atin, di ba? Unexpected. Laging nagdadasal tungkol sa kung sino kaya magiging jowa, di ba? Yung mga ganon. Who would have thought na kung sino pa yung mamimit sa Japan, tas after a few years magkakakontakan ulit, tas siya pala yung makakasama, 'di ba? For the rest of her life. 'Di ba? Ganun na nakakatuwa yung mga nakakakilig, yung mga kumbaga sa buhay, kung meron kang pinagdadaanan na pagsubok ngayon o kaya kalungkutan, ma-excite ka kasi may kasunod yan 'di ba? Na mas malungkot po. Charot. Wait ka lang. Teka lang, may mas lulungkot pa dyan, charot, diba? Pero pwede. Pwedeng may mas malungkot, pero pwedeng meron ding mas masaya. 'Di ba? Sabi nga, kung meron ngang tinanggal, merong ipapalit. So ganun lang. So itong ang natutuwa ko dito sa tambalanisan natin ito, parang panayan travel. Isipin mo, pumunta lang ng UK ng 5 months, ang ganun-ganun lang, hindi inisip kung may trabaho may iwan, 'di ba? Ito naman, parang hindi kami close ng nanay mo. Kaya nga. Diba? Bakit hindi mo kami sinasama sa mga trip mo? Sama mo naman kami minsan. Ito naman, parang wala na tayong kaugnayan. Kaya nga, nakakalimot ka na. Parang wala namang pinagsamahan. Kalurke. Napansin mo rin pala. Diba? Parang mag-travel. Ikaw, nagsusula ka lagi. Ano ba't naging magkakaibigan tayo? Nangiiwan yan tayo kapag ka nakaluluwag-luwag na, nangiiwan na sa ere. Ganun. Parang natuwa lang ako sa pag ganon siya, nag-travel sa Japan, may na-meet doon na Briton, 'di ba? Pumunta Universal Studios. Correct, pumunta ng UK, mga 5 months siya doon, 'di ba? Tara, iba din. Walang iniisip na nanay sa Bulacan, 'di ba? Pero ang galing lang ng life na parang from Bulacan to UK real quick, 'di ba? From titigan ng mata sa Universal Studios Japan to titigan ng mata for the rest of your life kasi yan ay makakasama habang buhay, alam namin yung mga ganyang galawan, yung para-paraan. Tingnan ng mata mo, di ba? For no reason. Hindi ka kasi alam kung blue or green Parang biglang naging tanga sa kulay.
parang Para-paraan ka talaga. nabobo sa kulay. Parang ano ba yung blue? Ano ba yung green? Hindi, pero Patingin nga. Patingin nga ako. Gusto ko kasi makita kung ano Hindi ko kasi mawari kung ano yung blue at ano yung green. Kasi di ba nag-eye level sila. Ayan. Umadya siya. Bumaba yung muko si Guy. Yan. Para mapagtitigan, para matitigan ng maigi. Yung eksena na yun pa lang, ha, yung bumaba yung si Guy sa eye level mo, ang layo na ng narating mo. Nagkaroon na agad kayo ng anak sa isipan mo. Totoo. Nabuntis ka agad. Tinitigan ka lang. Din, para-paraan talaga eh. Diba? Pero ang galing. I'm sure partner. Alam namin yan. Ganyang galawan. Nung mga time na yun, pwedeng galawang ano yan eh. Galawang the moves talaga eh. Diba? Pero hindi naman niya siguro naisip kasi syempre nagkita lang naman sila doon. Wala namang expectation whatsoever, 'di ba? Pero, 'di ba? Sino mag-aakala? Tsaka hindi naman magiging memorable 'yun kung walang patingin naman na blue or green. Diba? Patingin naman na sinalilito ko kung blue ba yun o green. Naging tanga sa mga kulay. Sa buhay, no? Alam mo naman kapag ano tayo, di ba pag may jowa ako, nagpapakita tayo sa jowa, nagtatanga-tanga, nagbobobobohan, naghihina-hinaan, di ba? Naghihilu-hiluhan. Nagsasakit-sakitan. Correct. Ice tea lang naman yung inom, hilong-hilo, di ba? Naghihirap-hirapan, gano'n. Hindi ba? Ano ba yung mga hirap-hirap naman tumawid? Yan, di ba? Samantalang dati, kala mo hindi sanay sumakay ng LRT. True. Kala mo hindi nakikipagpatintero kapag tatawid sa pedestrian lane. Di ba? Pero kapag may jowa, hindi makatawid, di ba? Nakakatakot naman tumawid. Ano po yan? Tapos hawak-hawak sa bisig. Asus! Tigilan kami! Alam namin mga ganyang galawan. Wag as. Wag kami, di ba? Pero tama pero cute naman, cute. Correct. Tama yung sinabi mo. Napaka-perfect ng analogy natin lagi sa kwento ng roller coaster. Just like life. Just like your love life, Vicky. 'Di ba? Talagang ang daming ups and downs, twists and turns. Yung ganong klase ng eksena sa buhay natin, mga kaibigan. Well, life in general. 'Di ba? Yung mga ups and downs na ganyan, yung nakakatakot. Yes. 'Di ba? Yun po yung nagpapaganda ng kwento. Just like roller coaster. 'Di ba? Nakakatakot yung pagtaas, nakakatakot yung pagbaba, nakakatakot yung spiral na bigla kang ititilapon tapos tatumbling kayo. Correct. Parang ganun yung pakiramdam eh. Parang yung bituka mo nagkabuhol-buhol. Yes. Pero at the end of the ride, 'di ba ang sarap ng kwento, na nagtatawanan kayo. Correct, na diba? parang every time na babalikan nyo yung kwento ng pagsakay sa roller coaster, 'di ba ang saya lagi ng tawanan, ang saya lagi ng kwento, ang hirap niyang makalimutan kasi Tama. masaya yung experience. Correct. Just like life. 'Di ba? Ang dami mong pinagdaanan na hindi maganda pero kung babalikan mo tapos nalagpasan mo, hindi ba't mapapangiti ka na lang, sasabihin mo, ang galing ko naman. Correct. Thank you, Lord. Yes. I knew it was you all along, 'di ba? Diba? All along pala sa lahat ng mga twists and turns and roller coaster na nakakasuka, nakakasulasok na parte ng buhay ko. Nandyan ka palang nakagabay. Nakatingin lang, alam mo siya yung seatbelt mo, 'di ba? Pero nasusuka ka na talaga. Correct. Na parang nagmumura ka na talaga, 'di ba? Lord, ano ba to? Teka lang. Hindi ko kakayanin. Sigaw mo na eh. Takot na Totoo. takot ka, di ba? Yung akala mong may ganong roller coaster, nakasakay ka na ba ng ganon, partner? Yung yung I think sa The Mummy, yung sa Singapore, yung akala mo pa forward lang siya tapos may biglang pabaliktad. Nakakabwisit. Yung ulan nila mabali leeg mo. Yung akala mo yun na yun, tapos aatras pala. Tapos yung atras talagang pa free fall, correct? Nakakaloka, di ba? Pero yun nga, ang kagandahan, natatapos din. Pagkatapos sa diba? saya naman pala. Yung akala mo nga hindi matatapos eh. Yung parang hanggang kailan to, ilang segundo pa ba? Diba? Pero matatapos din pala. So ganon. Nilaliman lang namin yung kwento kasi this is a cute love story sa totoo lang, 'di ba? Pero kung lalaliman lang natin yung pagtingin, ganon lang talaga sa buhay. May mga unexpected twists and turns in life, 'di ba? Na minsan nakakasulasok, nakakasuka, nakakapanik, nakakalurke, nakaka-anxiety. Pero alam mo, madami din namang nakakatuwa, nakaka-excite, 'di ba? Katulad ng nangyari nga nito dito kay Vicky. Isipin mo kung wala yung mga ups and downs sa'yo, na, di ba, plain and simple lang yung journey ng love life mo. Wala kang gantong kwento, boring. Hindi yung partner. Wala nang pumunta sa theme park kasi nag-train na lang sa lahat. Kasi diretso lang yung daan. Diba? Tingnan mo nga sa mga theme park. May mga train dyan eh. Di ba mga sumasakay dyan, mga bata lang? O kaya yung mga gusto lang tumawid from one place to another. Pero yung mga yun lang,
walang thrill. So ang Simple lang. Correct, simple lang 'yon. So ang pipila talaga sila dun sa masusuka Extreme. sila dun sa mga extreme. Kasi nga pagkatapos nun merong kwentong maganda. Masaya. Oo, may Totoo yun. may mga lessons to be learned. Tas ang nakakatuwa dito, once na na-experience mo na siya, kapag ka inulit mo na yung ride, hindi na siya kasing nakakatakot. Kasi alam mo na, 'di ba? Parang ganun din 'yon sa buhay. Kapag ka may pinagdaanan kang matinding pagsubok, dapat kapag ka at nalagpasan mo ito, kapag ka meron ka ulit na pagsubok na dinaanan, pwedeng matakot ka ulit, pero dapat kampante ka kasi alam mo na lilipas din. Correct. Matatapos alam mo din. na pagkatapos ng pagbaba na yun sa roller coaster, Oo. medyo dahan-dahan na ulit, Yes. tapos tataas ulit, bababa ulit. Kumbaga meron ka ng anticipation. Correct. Kumbaga wag ka na hindi na tayo nagugulat parang Oo. katulad ng ba't ba tayo araw-araw nagrereklamo na ang hirap mag-commute pa? Ito naman parang nagulat pa. First time. Oo. Hindi ba ilang dekada ka na nagko-commute? So, Bago sa traffic. Kaya nga. Reklamo sa traffic. So, diba? First time sa Maynila. Correct. Inis na inis sa init. O, diba? Parang matagal na natin bago pa mag 40 degrees ang mga ano natin. Matagal na po mainit. Matagal na po tayong tropical country. Diba? Parang bago lang ang lahat. Parang nagugulat pa ba tayo? Kulang yung sweldo. Ano na? Dapat tinatawanan na lang yan. Ganon. Totoo yan. Napakaganda lang nung idea, yung statement na binitawan mo, Vicky, na you submitted everything to the Lord. Yes, yun yung Totoo maganda no? doon. Na parang ikaw na bahala, Yes, Lord. correct. Oo. Ikaw na bahala sa akin, Lord. O kita mo na, nung si Lord yung gumuhit ng ng love life mo, di ba't bonggang-bongga? Tama. Na parang ang lahat ng mga nakikinig ngayon na inggit sa'yo. Correct. Diba? Kasi iba gumuhit si Lord. Yes. Kasi kung tayo lang ang guguhit niyan, Oo. paper figures lang ang masusulat natin. Diba? Totoo. Ano paper figures? Stick figures. Stick figures pala. Mga eme lang sulat. Pero kapag si Lord ang nagsulat ng love story mo. Ay, talaga, 3D. Sorry, 4D. Ay, 4D. Ay, 6D. Ay, mali. Hologram. Sorry. Diba? Ay, mali. AI. Diba? Pangmalakasan. VR to AR agad. Oo. Diba? AI, parang totoo na. Ganon si Lord. So, let go and let God. Diba? Tama yun. Maganda nga naman ilagay natin sa podcast to. Simple lang siya, pero napakaraming magandang lessons to be learned from the story of Vicky. At saka nakakahiya naman kasi ang dami-dami mong bansang pinupuntahan na. Di malay mo, pag binadcast natin to, balik-balikan mo, tapos maalala mo ulit kami, teka, ang bait-bait ng tambalan sa akin. Pagpunta ko ng Europe, sama ko nga sila. Correct. O tama. Oo. Alam mo, ilang beses ko na na-experience sa mga tambalanista. Diba? Yung pag naalala nila kung paano natin sila pinasaya. Diba? Kapag napupunta ako sa lugar nila, ay naku, talaga naman, special Diba? treatment. O, diba? Special treatment natin to UK to partner. O sige, Okay, podcast natin. Podcast na yan. So itutuloy po ang usapan dito sa ating podcast. Para sa'yo, Vicky, lakas mo sa tambalan Correct, hindi, tsaka malakas kami sa'yo dahil ang nanay mo ay certified tambalanista. Please say hi to nanay. Correct! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!